Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po si Pastor John at welcome sa Daily Devotional. Ito po ay isang Tagalog version ng ating devotional dahil na po sa request ng ating mga kaibigan at kapatiran sa Panginoon na gusto nilang i-share yung videos natin sa kanilang mga loved ones and friends na hindi makaintindi ng Cebuano. At para po sa umagang ito, ang ating verse ay nasa Matthew 7:1. Judge not, that you be not judged. May the Lord bless upon the reading of His words. 5 things you can't get back. Number 1, a stone that's been thrown. Likas na may attitude ang tao na mas binabasihan natin ang ating judgment sa isang tao sa ating nakikita sa kanilang buhay. Aminin man natin o hindi, may mga attitude talaga tayo na minsan sa pagiging judgmental. Sabi ng Bible, judge not so that you will not be judged. Pero ibig bang sabihin nito na bawal na mag-judge ang isang tao? Actually, ang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesus nito ay magiging careful tayo sa pag-judge ng iba. Sabi nga ng Panginoon sa Matthew 7:16, you will know them by their fruits. Ito yung mga leaders na may wrong intention sa paggawa ng ministry ng ating Panginoon. So merong dalawang klaseng judgment pala. Yung healthy judgment at yung unhealthy na judgment. Ano ba ang pinagkaiba ng healthy at unhealthy na judgment? Una, kailan ba magiging healthy ang ating judgment? Magiging healthy ito kapag ginagawa mo ito para sa pagtulong sa iba. Kung nakita mo na may ginawang di maganda ang isang tao, syempre, gagawa ka ng judgment sa isipan mo, pero dapat gawin mo yan para matulungan siya. Bigyan mo ba siya ng advice or tulungan mo ma-overcome yung weaknesses niya? Magiging unhealthy naman ang judgment mo kung ito ay ginawa mo dahil sa galit mo sa kanya o para sirain mo ang isang tao. Healthy ang isang judgment kapag hindi mo ito pinagsasabi sa iba. Otherwise, magiging unhealthy ito kapag ito ay pinagkalat mo sa wrong intention mo lang. Healthy ang isang judgment kapag ito ay dinadala mo sa pagdadasal at idasal ang taong nakitaan mo ng di magandang nagawa. And the other side naman ay magiging unhealthy ito kapag sinusumpa mo ng isang tao o di kaya'y dinagdagan mo pa ng mga nakasisira na mga komento. Pero ang mas maganda, kung hindi mo naman alam talaga ang nangyari sa isang tao, mas mabuti nang wala kang gawin na judgment or manahimik ka na lang. Alam mo, minsan gagawa tayo ng unhealthy judgment para lang masatisfied tayo sa ating galit sa isang tao. At minsan din, gagawa tayo ng mga unhealthy judgment dahil lang sa influence ng ibang tao kahit wala tayong masyadong alam sa situation. At minsan din, gagawa tayo ng mga unhealthy judgments dahil attitude talaga natin ito. Alam mo, masakit ma-judge ng isang tao. Masakit matamaan ng mga bato na binabato ng mga tao sa pamamagitan ng kanilang mga judgments. Sa John 8, verse 1 to verse 11, may isang situation na nilapit ng mga Hudyo ang isang babae na nahuli nila ng adultery sa akto. Gusto sanang batuhin ng mga tao ang babaeng ito base sa death penalty ng mga Jews. Pero natigil sila nang sabihin ng Panginoong Hesus na yung walang kasalanan ay mauna nang bumato sa kanya. Ang ginawa ng mga taong ito ay isang example ng unhealthy na judgment. Although tama yung judgment nila sa babae, pero hindi naman tama yung intensyon nila. Pero kung kumukuha ng agaw atensyon talaga dito, ito yung sinabi ni Kristo sa kanila. Sinabi ni Kristo na yung walang kasalanan sa inyo ay mauna nang bumato sa babae. Sinasabi ni Kristo dito na
kung ang intention mo sa judgment mo ay i-expose ang kasalanan niya at lalo na para itago mo yung kasalanan mo, dito ito nagiging mali. Ang logic din dito na tinuturo ng ating Panginoon na hindi mo kailangang ipagsabi ang ibang kasalanan o kasalanan ng isang tao kung pareha lang kayo ng kasalanan. Kung nakita mo talaga na hindi maganda ang ginawa niya, lapitan mo siya at privately at pag-usapan niya ito para tulungan siya. Ipagdasal mo siya at tulungan mong ma-overcome niya yung mga weaknesses niya. Gawin nating constructive palagi yung judgment natin sa isang tao. Dahil ang totoo, masakit ma-judge ng isang tao. Masakit ma-judge ng isang kaibigan, ng isang kapamilya. At lalo nang masakit yung kung galing sa kapatid natin dyan kay Kristo. Nakakasira ng relationship ang isang wrong judgment. Nakakasisira ito ng friendship, family, church, at sa attitude ang isang wrong judgment or unhealthy na judgment. At ang mas masakit na katotohanan, mahirap na hanapin ang bato na binato mo sa dagat. Mahirap na ibalik ang tiwala ng isang tao. Mahirap na ibalik ang dating pagkakaibigan. Mahirap na ibalik ang isang napakasayang at napakaganda na pamilya. Mahirap na buuhin pa ang isang puso na nadurog na ng mga wrong judgment galing sa iba. At baka hindi mo lang alam na isa sa mga batong dumurog sa taong iyon ay ang batong nanggaling sa iyo. May God bless you. Tayo po ay manalangin. Diyos naming Ama sa langit, sa iyong kabutihan ay nandito po kami sa iyong harapan. Salamat po sa chance na ito na marinig pa namin ang iyong salita at ma-realize ang aming sariling pagkukulang. Ama namin, patawarin niyo po kami sa aming attitude sa pagiging judgmental minsan at sa mga taong natamaan ng aming mga bato. Hindi lang po siguro namin alam na dahil sa mga batong iyon ay posible lalo pang lumala at nasira ang kanyang buhay. Patawarin niyo po kami at baguhin niyo ang aming puso. Bigyan niyo kami ng pusong malambot para sa iyong salita at mga corrections. In Jesus' name, Amen.